This is Teacher Vanji. I know you are having a hard time learning by yourself. Your parents are struggling too as they guide and help you. Don't worry, I am here to help you through my weekly tutorial videos that will teach you different topics in mathematics. Just like, subscribe, and hit the bell button so you'll be able to watch my weekly tutorial videos. Enjoy learning! Have fun! See ya! Okay, lesson 2 na tayo para sa quarter 1, week 5. At ang ating topic ay multiplies decimal numbers mentally by powers of 10. Anong ibig sabihin kapag nakita mo yung salitang mentally? Ibig sabihin, hindi kailangan gumamit ng ballpen at papel. Magko-compute ka sa isip, kaya tinawag na mentally. Paano magagawang mag-compute sa isip lamang at hindi gagamit ng papel at ballpen? Iyon ay kapag ang involved sa imo-multiply ay powers of 10. So, maiintindihan nyo, ano ba yung tinatawag na powers of 10? At bakit kailangang sa isip lamang sila imo-multiply? So, bago uli tayo mag-umpisa, gaya ng nakagawian, comment, hashtag your full name, hashtag watching Math 6 Q1 W5 Lesson 2. Ito ay bago kayo manood. And then, pagtapos na manood, comment, hashtag your full name, at syempre, hashtag I am ready, Math 6 Q1 W5 Lesson 2. Walang space, walang period, walang capital letter, lahat ay small letters. Okay? So, let's proceed now to our topic. Sa module nyo, nakalagay sa Learning Task 1 para sa Lesson 2 is to multiply the following. Although ang ating lesson ay multiplies decimal numbers mentally by powers of 10, bakit kaya may ganito? This is a review of the lesson 1 para masiguro na bago tayo mag-proceed sa lesson 2, talaga namang alam na ninyo ang topic sa lesson 1. So, gaya ng inyong natutunan, when you multiply decimals, ang unang gagawin, multiply as in whole number. So, when you multiply 3 by 6132, this is the answer. When you multiply 9 by 2, this will be the answer. And when you multiply 0 by 6132, syempre, 0 pa rin lahat yan. Iayos ng tamang position base sa place value ng multiplier. And syempre, ia-add ang partial products. So, the answer is this. Bring down yung 6, 9 plus 8 is 17, carry 1, 1 plus 3 plus 8 equals 12, carry 1, 1 plus 8 plus 1 is 10, carry 1, 1 plus 1 plus 5 plus 0 is 7, and bring down 5. Ilan ang decimal place dito? 3. Ilan ang decimal place dito? 2. Kaya ang decimal place sa product ay 5. So, 6 and 132 thousandths times 93 hundredths equals 5 and 70,276 hundredths. So, ganyan ang gagawin para sa learning task 1.
Let's proceed now to the main topic, which is multiplies decimal numbers mentally by powers of 10. May dalawang rules na dapat kayong tandaan when you multiply decimal numbers mentally by powers of 10. Ito yung unang rule. Multiplying by power of 10 can be solved mentally. Kayang-kaya daw sa isipan lang yan. Hindi na kailangan ng ballpen at papel. Paano gagawin yon? It is just by moving the decimal point to the right. Papunta saan? Sa kanan. Base sa bilang or number of zeros. So, kapag powers of 10 ang imumultiply, kailangan mo lang bilangin ang 0 na meron siya para maiusod mo ang decimal point sa kanan. Depende sa bilang ng 0. So, para mas maintindihan nyo, here are the examples. Gaya ng sinabi, ang pag-usod ng decimal point ay to the right. So, we have here the example 10. So, 10 is a power of 10. Kaya nga tinag na power of 10 dahil siya ay 10. Then, 10 times 34 and 872 thousandths. Ilan ang 0 sa 10? Isa. So, ang decimal point na nasa pagitan ng 4 at 8 ay iuusol to the right o papunta sa kanan ng ilang beses. Isa, dahil ang 0 sa 10 ay isa. Kaya ito na ngayon ang magiging sagot. Magiging 348 and 72 hundredths. Iniusod ang decimal point ng isa papunta sa kanan, kaya nasa pagitan na siya ng 8 and 7. Okay? Ngayon, paano naman kapag 100? 100. Ilan ang 0 sa 100? Tama, 2. Ilang beses iuusod papunta sa kanan dahil 2 ang 0. Ilang beses iuusod ang decimal point? 2. So, kapag iniusod siya ng 2, 1, 2. Nasa pagitan na siya ng 7 at 2. Kaya ang sagot na ay 3,487 and 2 tenths. Okay? And kapag naman 1,000, ilang 0 meron sa 1,000? 3. So, ilang beses iuusod ang decimal point papunta sa kanan? 3. So, yung decimal point na nasa pagitan ng 4 at 8 ay iuusod ng 3 beses. 1, 2, 3. Kaya siya ngayon ay nasa dulo na. O, kung mapapansin nyo, hindi na siya isinulat. Hindi na isinulat ang decimal point dahil nasa dulo na siya ng whole number. So, ganun yon ha. Kapag walang decimal number sa kanan ng whole number at ang decimal point ay nasa dulo na ng whole number, hindi na siya isinusulat. That's why the answer is 34,872. So, kung babasahin, 10 times 34 and 872 thousandths equals 348 and 72 hundredths. 100 times 34 and 872 thousandths equals 3,487 and 2 tenths. And 1,000 times 34 and 872 thousandths equals 34,872. Ulit, kapag ang iyong imumultiply ay 10, 100, at 1,000, papunta saan ang decimal point? To the right or sa kanan. Kapag 10, ilang beses? Isa. Kapag 100, ilang beses? 2. At kapag 1,000, ilang beses? 3. Okay. May isa pang paraan kung paano isusulat ang powers of 10 na 10, 100, and 1,000. Ito ay sa pamamagitan ng paggamit ng exponent. Gaya nito.
Paano ito binabasa? Binabasa ito as 10 to the power of 1. Lagi binabanggit yung to the power. Tapos sasabihin mo kung ano yung exponent. So, this is read as 10 to the power of 1. So, kung titingnang mabuti, yung exponent ay nagsasabi kung ilan ang 0. Ang 0 ng 10 ay 1, kaya ang exponent niya ay 1. Okay? So, kapag minultiply mo yung 10 to the power of 1 times 34 and 872 thousandths, ang sagot ay 348 and 72 hundredths dahil isa ang 0, isang beses iniusod sa kanan, kaya napapunta sa pagitan ng 8 and 7. Ang 100 kapag isinulat gamit ang exponent ay magiging, tama, 10 to the power of 2. Bakit 2 ang exponent? Dahil ang 0 ng 100 ay 2. Uulitin ko ha, ang exponent ang nagsasabi kung ilang 0 mayroon, ang power of 10. So, 10 to the power of 2 times 34 and 872 thousandths equals 3,487 and 2/10. Dalawa ang 0, kaya dalawang beses iniusod ang decimal point, kaya nasa pagitan na siya ng 7 at 2. And paano naman kaya isusulat ang 1,000? Tama. 10 to the power of 3. Tatlo ang 0, kaya ang exponent ay 3. At ilang beses iuusod papunta sa kanan? 3. So, 10 to the power of 3 times 34 and 872 thousandths equals 34,872. Tatlong beses inuusod ang decimal point, gaya ng sinabi ko kanina, dahil whole number na ito, hindi na kailangang ilagay ang decimal point dahil siya ay nasa dulo ng whole number. So, ganyan ang gagawin kapag ang i-multiply ay 10, 100, and 1,000. O kahit maging 10,000 pa siya o 100,000, the same rule will apply. I-move ang decimal point to the right, depende sa bilang ng 0. Let's proceed to the second rule. Multiplying by power of 10 can be solved mentally. It is just by moving the decimal point to the left based on the number of decimal places. Papunta naman daw sa kaliwa ang pag-uusod ng decimal point. Bakit papunta sa kaliwa? Kasi kung mapapansin nyo, ang power of 10 ay decimals na. Hindi na siya whole number. Yung kanina ay whole number ang powers of 10. 10, 100,000. Kaya siya ay to the right. Ngayon ay decimal na siya. Ito ay 1/10. Kaya i-move mo ang decimal point papunta sa kaliwa. At paano mo malalaman kung ilang beses mo iuusod? Depende naman daw sa decimal places ng power of 10. So, in this case, ilan ang decimal place ng 1/10? Isa. Kaya, iuusod mo ng isang beses papunta sa kaliwa. Kaya, 1/10 times 34 and 872 thousandths will become 3 and 4,872 10,000. Nasa pagitan na ng 3 at 4 ang decimal point dahil iniusod siya ng isa papunta sa kaliwa. How about if the given is like this? 100ths times 34 and 872 thousandths. Ilan ang decimal place or places? Dalawa. So, ilang beses iuusod? Dalawa rin. At papunta saan? Kaliwa. So, yung decimal point sa pagitan ng 4 at 8, iuusod ng dalawang beses. Kaya siya ngayon ay nasa unahan na ng 3.
At dahil lahat ng numbers na ito ay decimal numbers na, maglalagay ka ng 0 sa kaliwa ng decimal point to represent the whole number. So, the answer when you multiply 100s times 34 and 872 thousandths is 34,872 hundredths. Okay? How about this one? 1,000ths times 34 and 872 thousandths. Ilan ang decimal places dito? 3. So, ilang beses iuusod? 3. Papunta saan? Kaliwa. So, mula sa decimal point na nasa pagitan ng 4 at 8, iuusod mo siya ng 3. 1, 2, 3. Paano yon kapag kulang ang digit? Kapag kulang ang digit, maglalagay ka ng 0. Okay, tandaan yan ha. Kapag nag-usod ka, it's either pakaliwa o pakanan at kulang ang digit, lalagyan mo yon ng 0. So, dahil naglagay ka ng 0, nandito na ang decimal point sa unahan niya at maglagay ng 0 sa kaliwa ng decimal point to represent the whole number. So, 1,000ths times 34 and 872 thousandths equals 34,872 millions. Okay? So, yan ang pag-multiply mentally kapag ang given ay decimals. Kagaya nito, 1/10, 100ths, and 1,000ths. Pwede rin ba silang ipakita gamit ang exponent? Pwede. Ganito yan. Tingnan nyo. Ang 1/10, kapag ipinakita mo gamit ang exponent, ay magiging 10 to the power of -1. Bakit negative ang exponent? Kasi nga, ang nire-represent niya ay decimal na less than 1 whole. Hindi ba ang decimals naman ay mas maliit pa sa whole or sa 1 whole? Kaya, negative ang exponent. So, yung exponent din niya ang magsasabi kung ilan ang decimal place. So, ito ay -1, kaya ang decimal place ay ilan? 1. At papunta saan ang pag-usod? To the left. Kaya, gaya dito, pareho lang sila ng sagot. Nasa pagitan ng 3 at 4 ang decimal point dahil iniusod ng 1 papunta sa kaliwa. O, paano naman gamit ang exponent kapag 100ths? Tama. 10 to the power of -2. -2 dahil dalawa ang decimal places. So, dalawang beses iuusod papunta sa left at ang magiging sagot ay yon. 34,872 hundredths. So, nasa pagitan na o nasa unahan ng 3 ang decimal point at ang 0 ay nagre-represent sa whole number. Paano naman kapag 1,000ths? Ano ang exponent nun? Siyempre, 10 to the power of -3. 3 ang decimal places, kaya -3. Iuusod ng 3 beses papunta sa kaliwa at magdadagdag ng 0. And then, decimal point sa kaliwa niya at 0 to represent the whole number sa kaliwa ng decimal point. So, ayan. Pareho lang ang sagot pero magkaibang paraan ipinakita. So, tandaan, alinman ang representation ng power of 10, whether ganito using decimals or whether ganito using exponents, huwag kakalimutan ang rule. Kapag decimals, ang powers of 10 to the left. Okay? To the left ang movement. At kapag naman whole numbers, ang powers of 10, papunta saan ang movement ng decimal point? To the right. Tama. At yon ay depende sa bilang ng 0.
So, sa inyong module, sa Learning Task 2, ang nakalagay ay multiply the given decimal numbers. So, you will multiply 24 by A, 1/10, B, 100s, C, 1,000s, and D, 1/10,000. So, ito ay decimals, kaya papunta saan ang movement ng decimal point? Tama, papunta sa kaliwa. So, 24 times 1/10 equals 2 and 4/10. Kasi nandito ang decimal point niya. Tandaan, kapag whole number, automatic, ang decimal point ay nasa dulo. So, nandito siya, imaginary, nasa isip lang natin yon. Nasa dulo siya, iuusod ng isa papunta sa kaliwa, kaya naging 2 and 4/10. So, 24 times 100. Ilang beses iuusod? Dalawa. Papunta saan? Kaliwa. So, the answer is 24 hundredths. Mula dito, iuusod ng dalawa. So, nandito na ang decimal point sa unahan ng 2. Lagyan ng 0 to represent the whole number. Paano naman kapag 24 times 1,000? Ilang beses? 3. Papunta saan? Sa kaliwa. So, iusod natin. 1, 2, 3. Anong ilalagay dahil may bakante? Tama, lalagyan ng 0. So, ang sagot ay 24,000. Nasa unahan na ng 0 na idinagdag mo ang decimal point at ang 0 sa kaliwa ng decimal point to represent the whole number. At 24 times 1/10,000 is 24 10,000. 4 na beses iuusod papunta sa kaliwa. 1, 2, 3, 4. So, may dalawang bakante. Anong isusulat doon? 0. And, nasa unahan nila ang decimal point at lagyan ng 0 sa kaliwa ng decimal point to represent the whole number. So, ganun lang kadali, hindi ba? Kailangan lang ay magbilang at siguraduhin kung ano ang bilang ng pag-uusod ng decimal point. Let's have another example. 163 and 5/10 by 1/10 is 16 and 35 hundredths. So, iniusod. Kaya nasa pagitan na ng 6 and 3. And then, 163 and 5/10 times 100 is 1 and 635,000. Iniusod ng dalawang beses. Kaya nasa pagitan na ng 1 and 6. And then, 163 and 5/10 by 1,000 ang sagot. 1,635 10,000. Iniusod ng 1, 2, 3. Tatlong beses. Kaya ayun, nasa unahan na ng 1 ang decimal point at nilagyan ng 0 sa kaliwa to represent the whole number. 163 and 5/10 times 1/10,000 equals 1,635 hundredths. Ilang beses iniusod ang decimal point? 4. 1, 2, 3, 4. May bakante, kaya nilagyan ng 0. Nasa unahan ng 0 ang decimal point at nilagyan ng 0 sa kaliwa ng decimal point para sa whole number. So, ganon kadaling mag-multiply ng decimal numbers mentally by powers of 10 kapag ang involved ay decimals kagaya nito. Sa Learning Task 3, you will complete the table and multiply each number as indicated in each column. So, kung mapapansin nyo, ang given naman na power of 10 dito ay whole number. So, papunta saan ang movement? Dahil whole number. Yes, papunta sa kanan. So, 4 and 1,000, 8, 10,000 multiplied by 10 to the power of 1 is 41 and 8,000. Then, this multiplied by 10 to the power of 2 is 410 and 8 hundredths.
And this number multiplied by 10 to the power of 3 is 4,108 tenths. Paano nangyari yon? Balik tayo dito sa 10 to the power of 1. Ilang beses iuusod? Isa. Papunta saan? Sa kanan. Kaya yung decimal point ay napunta sa pagitan ng 1 at 0. Bakit isang beses inuusod? Dahil ang exponent niya ay 1 na nagpapakita na ang 0 ay isa. Dito naman sa 10 to the power of 2, iuusod ng dalawang beses to the right. 1, 2. Kaya ayun, nasa pagitan na ng dalawang 0 ang decimal point. At dito naman sa times 10 to the power of 3, dahil 3 ang exponent, iuusod ng tatlong beses. Kaya nasa pagitan na ng 0 at 8 ang decimal point. Okay? So, let's have another example. 32 and 23 hundredths times 10 to the power of 1 is 322 and 3 tenths. Times 10 to the power of 2 is 3,223. Naging whole number na siya. At times 10 to the power of 3 is 32,230. Balikan natin ha. Nandito ang decimal point, isang beses iniusod, napunta sa pagitan ng 2 at 3. Nandito ang decimal point, dalawang beses iniusod, kaya lahat sila ay whole number na. At dahil nasa dulo naman ng decimal point, pwede na siyang hindi isulat dahil ito ay whole number. At dito, sa times 10 to the power of 3, tatlong beses iuusod. May bakante dito, kaya lalagyan ng 0. Kaya ang sagot ay 32,230. Nilagyan ng 0 sa dulo para sa bakante. At wala ng decimal point dahil ito ay whole number. So, ganyan kadaling mag-multiply ng decimal numbers mentally by powers of 10 kapag whole numbers ang involved. And for learning task 4, it said, read and solve. A microbe in a test tube weighs 1,000 gram. What is the total weight of microbes in 898 test tubes? Hindi magmumultiply, kailangan nyo lang, hindi magko-compute using paper and ball pen, kailangan lang ay i-multiply mentally. So, this is 1,000 and this is 898. So, papunta saan ang movement ng decimal point? Tama, to the left. Ilang beses? Tama, 3 dahil may 3 decimal places. So, what will happen? 1,000 times 898 will be 898,000. Kasi, magmumula saan? Sa dulo, nandito, sa dulo. Sa kanan, kasi ito ay whole number. Kaya automatic nandito ang whole number. Iuusod ng 3 beses. 1, 2, 3. Kaya nasa unahan na ng 8 ang decimal point at lalagyan ng 0 sa kaliwa to represent the whole number. So how about this one? Maybell, a plantita, bought 100 varied seedlings for 143 pesos each. How much did she spend for the seedlings? So, magkano raw ang nagastos para sa mga seedlings na binili ni Maybell? Ito ay 100, ito ay 143 pesos. So, paano ang movement ng decimal point dyan? Papunta saan? Tama, papunta sa kanan dahil ito ay whole number. Ilang beses? Tama, 2. Bakit? Dahil may 2 0. So, anong mangyayari? 143 times 100 will become 14,300 pesos. Nandito ang decimal point, iuusod ng 2, 1, 2, kaya nandito na ngayon ang decimal point. At ito hindi na isinulat kasi nga ay nasa dulo. Pwede namang isulat yan, decimal point, then 2 0 to represent the centavos, kagaya nito. O, ito ay may peso sign, ang sagot ay 14,300.
So, I hope naintindihan na ninyo how to multiply decimals mentally by powers of 10. At dahil tapos na tayo sa lesson 2, kayo ay magko-comment na uli at yun ay hashtag your full name and hashtag I am ready Math 6 Q1 W5 lesson 2. Uulitin ko, walang decimal point, walang space, walang capital letter, lahat ay small letters at dikit-dikit. So, we are now ready to proceed to lesson 3 of week 5. Keep watching and I hope natutunan na ninyo ang lesson 1 and lesson 2. Stay with me!